Aday, ayan. Ang bigat. Ayan. Ayan, ipapakita ko po sa inyo ka-farmer kung paano tayo mag-harvest ng ating taro. Taro roots or tinatawag na tinagabi. Ayan. Ayan, ito yung, ang bigat. Ito na yung bunga niya. Ayan. Ayan, tatanggalan natin siya ng lupa. At paano tayo magtanggal ng lupa? Ay kailangan meron tayong dalang kahoy. Ayan. Dahil itataktak natin yan na kadahan-dahan. Ayan, kagaya nito. 1, 2. Ayan. Tatanggalan natin sila muna ng mga lupa. Ayan, oh. Ayan, kusa siyang nalalaglag. Ayan, umuulan na naman ulit. Inuulan na naman tayo. Okay. Ayan. Ayan, nagtanggalan na sila. Oh, ayan. Uy. Ayan, umuulan. Ayan. Ayan na siya. Ayan yung tinanim natin na binhi. Ayan siya, oh. Ayan yung binhi na tinanim natin. At ito na yung mga bunga niya. Ayan. Ito na yung mga bunga. Ang dami, oh. Nasa mga 30 plus. 20 to 30. Ayan, di ba? Ang galing. Ang galing magbuntis ng ng gabi. Oh, lumalakas yung ulan. Takpan natin to. Okay guys, pahinga muna tayo siguro mamaya. Para lumalakas na tong ulan. Okay, continuous tayo mamaya ulit. Ayan, tatapusin lang namin ito at tayo'y magpasilong. Dahil umuulan na. Ush. Koれはタイプじゃないね。普通の網だね。Wow, ang laki. Farmer, dito po tayo nagtatapos sa araw na ito. Ayan. Ito nakapang-anim. Ayan, nakapang-anim tayo. Okay. At doon tayo nagsimula kanina. At ito, natapos natin to dito. Ayan. Okay. At saka bukas po ulit. Ayan. Okay, konting pahinga muna. Okay, let's go, let's go. Bye. Arriba. Okay. Tayo uuwi na ka-farmer at ito pang-anim. Okay, uwi na tayo.
Yeah. Ush. Okay, ayan ka-farmer. Ito po yung na-harvest natin ngayon. May 6 na container tayong nakukuha. At dito nagtatapos ang ating vlog dahil tayo uuwi na. Thank you for watching. Ako si Inday Abil Bisaya, ang probinsyana ng Pinay sa Japan. See you on my next vlog. Okay. Okay. Otosan, time check. Ima, nanji desu ka? 4時15分。 Ayan. Yuji 15 po. Ayan. Meron na tayo. Ang oras ngayon, time check. 4:15 in hapon. Ayan. Oras na tayo uuwi. Dahil alas 4:15 na ng hapon. Okay, bye-bye.